parang mataas masyado yung ano yung pagkakamera medyo lumalabas yung aking uh... <laughs> hindi napapabura ng ilaw ang aking ano ang aking panorts nako sana hindi niyo mahalata okay magandang araw sa ating lahat mga kababayan saan man kayo nang naron dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs Badong Ratlis po. pag uh, pag <laughs> pag-uusapan po natin ngayon, ito po, no, nagbabangayan po at napakalalaki po ng mga views no, nito pong uh, uh, pagpinag pag pinag-usapan, napapansin po natin, tabun na tabon po ang lahat ng vloggers. Maniwala po kayo sa hindi, eh natabunan na po kaming lahat ng vloggers Nito pong mga tinatawag natin pag pinag-usapan po, bumanat po si uh, SAS, binanatan si RJ doon yata kay Maharlika. Hindi eh, ko alam kung saan siya ah, kasama sila ni Maharlika, 'di ba? Binabanaatan nila si SAS as ah, si RJ Nieto o Thinking Pinoy. Thinking Pinoy naman, putya, libo-libo rin ng views. Binabanatan naman si SAS. Tapos pag nagsalita si Maharlika sa Pulboron, putya, libo-libo rin po ang live viewers, 'no? Talagang nga. Ah, ah, ako po ah, siguro magtataka kayo sa, sa sa, sabihin ko no ito po ay uh, palagay ko nagbe-benefit no hindi man sinasadya alam ko hindi sinasadya yan ni Sass kasi atake si Sass. eh. Uh, si Maharlika in fairness din, atake rin si Maharlika. Pero nagbe-benefit po nito yung nagiging diversion siya sa mga tunay na issues. No? Uh, na, yung tunay na issues na dala-dala uh, ng mga tunay na tao. <laughs> Ah, <laughs> uh, ah, uh, o oh, di ba? Kita mo, dati dati dinidisregard ko lang ng awe ang ah, mga bakla lang yan, mga nagano, wag natin. Hindi mo pwedeng hindi recognize eh. Kasi yung yung ginagawa nilang mga videos, grabe yung yung libo-libo, sabi nga ng isa kinantyawan eh nangantya. Oh, 4,000 yung likes, ay 4,000 yung uh, live viewers ni ni Thinking Pinoy. Ano ka na sas? naman siya rin nung ano, nung nung fans ni Sas. Eh 4,000 lang, 12,000 nga kay Sas. Utsa nagulat ako, 12,000. Si Badong maka 1,000 lang, tuwan-tuwan eh. Inyong yung ano no? tapos sila yung sentro. Ah, uh, na si Maharlika, puta, pag pulburon yung issue, pulburon. Men, natutuwa nga po ko, wag na natin sabihin yung pangalan baka sumikat pa may isang vlogger na uh, BBM. Itinapik e, yung ano ni Maharlika, eto na eto na yung video ni na sinasabi ni Maharlika tungkol sa pulburon. Puta, nag Tapos pinanood ko kasi naintriga ako, paano e eh, BBM ka? Tapos sinabi ni ano sinabi ni ang tag dito sinabi niya oh 'di ba uh, pagyan ang pamagat ah 1000 ng views natin live viewers pero pag mga issues na pinagtatanggol natin si BBM wala nanonood Sabi ko <laughs> O oh, nga rin no 'yung talaga kaya nga po Ah, talagang malaki po epekto. Yan po mga pag-uusapan natin, intro pa. Lang. <laughs> intro pa lang, kala nyo, Josephine, na. Yan po mga pag-uusapan natin at iba pa pong mga balita. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, uli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo, pindot na, okay? Pag-usapan natin. Ngayon ko kailangan-kailangan... <laughs> ngayon ko kailangan kailangan sumblero para ako yung pag nagla-live to si si Caitlyn na lumalabas yung kanyang uh, kanuuhan. Okay. Ah, uh, eto muna ang pag-usapan natin no. Ah, uh, sikat na sikat ngayon si si Nikki Cosetting. Sa mga hindi po umabot kay Nikki Cosetting, siya po ay isang uh, naging ano po yan no, naging uh, senador po dati. Maganda nung araw din yan eh, di ba? Maganda rin nung araw yan eh. <laughs> eh kasi ikaw din ganun ka rin ng ganun, adjust ka rin ng adjust sa noo mo eh. Parang na-realize ko yung problema mo, yan din ang problema ko ngayon. Okay. ah uh, sabi ng mga tao, di ba umangal siya, sabi niya, ah uh, binabaliwala ng gobyernong ito yung mga hinaing ng mamamayan eh palibasa kayo, kahit baliwalaing nyo yan, bumagsak man ang Pilipinas, aalis lang kayo. Yan yung, yan yung sinasabi ni Nico Cositeng, hindi ko alam kung saan program yon, No? Na aalis lang kayo sa Pilipinas, daladala nyo yung pera nyo na hindi nyo naman mauubos-ubos, hindi nyo na mauubos. No? Tapos, ang ginagawa nyo, biyahe-biyahe lang, party-party lang, yung mga GSIS, SSS. Maganda yung punto ni Nikki Cositeng ang reaction po nitong mga mga kakamping dilawan at mga BBM supporters nasa ang kanong panahon ni Duterte tindi no ano po ba nangyari nung panahon ni Duterte <laughs> kasi nga, confront nga natin tong mga to kaya po siya hindi umaangal real talk po no isama na rin natin yung si yung may-ari ng SM hindi po kumikubuyang mga 'yan. Talaga negosyo lang sila nung panahon, mga unang panahon. Tama po ba? Dahil yung tatay nila negosyo lang, 'di ba? Si Henry si senior pati itong mga anak. Bakit po ngayon nagsasalita na lahat? Eh po, 'pag hindi po sila, 'pag hindi po nila sinabing gusto nila sabihin, mga negosyante 'yan eh. Siniki ko sittings po negosyante 'yan. Etong mga may-ari po ng uh, ng SM. Nakakalat po yung ano. Nakakalat po yung SM sa buong Pilipinas. Bilyon-bilyon pong pera nila. Hindi po yan, hindi po yan pera na pwede nilang pag nagkago, na, ano nangyari sa Pilipinas, itatakbo lang nila. No? Tayo, sinasabi ni ano, sinasabi ni ah, uh, yung ginagawa ninyo, dapat nag-aral kayo ng kasaysayan. Parang sinasagad nyo yung tao para wala nang, wala nang mapuntahan kundi lumaban na lang. At nangyari na ng ilang beses yan sa Pilipinas. No? O particular, sa inyo mismo, mga Marcos, nangyari na yan. Yung people power one. Ang sinasabi ni Nikki Cositeng, kayo, ano't ano man ang mangyari sa Pilipinas, aalis lang kayo, dala niyo pera niyo. Tsaka ngayon, hindi na po, hindi na po literal na dala di ba? Pwede ka na po kahit sa ang bansa through basta may deposito ka ng pera eh. Nakakaawa po tayo pag hindi po tayo kumilos para tumino po tong ating bansa. Yan po ang sinasabi natin, no? Okay oh, kasi talagang ano po eh, wala na po eh. Oh, ito pa. Oh, yan. 'di ba? Tahimik si Nick kasi ang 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 tanong kagad sa pag may lumaban po ngayon, pag meron pong pag meron pong ano ah uh, anong tawag diyan? Pag meron pong mga tao na ah uh, umaangal, ang laging itatanong, nasaan ka nung panahon ni Duterte? Narito po sila ng panahon ni Duterte tahimik po yung mga negosyante nung panahon ni Duterte dahil sila po ay nag enjoy nung panahon ni Duterte. Masagana po ang kanilang buhay, pera nung pandemic. Dahil magaling po ang presidente ng Pilipinas noon. Pinapaniwala nyo lang ang sarili nyo na hindi magaling na presidente si Duterte. Eh po siya, Duterte nga kayo noon. oh, eh. ito po ang isa pang uh, pambabastos nitong mga hype na to. Ito po, Pakita ko lang po sa inyo. Handaling, handaling lang po Ayan po yung picture na yan. Ayan. Ayan po. Himod Puit. Di ba? Ni Xi si Jinping. Ini, pinapakita po nila. Bakit po may kampanyang ganyan? No? Ayan ang question ko eh. Bakit po nyo ikinakampanya yung against po kay Duterte? Kayo pong mga follower po ni Pangulong Marcos yan. Bakit po nakikita natin lahat po ng uh, pa followers ni Pangulong Marcos ngayon, bakit po panayang atake sa mga Duterte? Pag inatake niyo po ba yung mga Duterte, nalulutas po yung mga problema natin? Embes po pagtuunan niyo, paano ba natin magiging 20 pesos ang bigas? Yung po bang pag inatake nyo ng inatake yung mga Duterte, may yung mag-amang Duterte, pag inatake nyo sila ng inatake, yung presyo ng bigas magiging 20 pesos, Doon po ba papunta yun? Pag inatake nyo po ba na inatake yung mga, yung mga Duterte, magiging matutupad po yung 1 million? Pinapaalala lang po natin, wala na po nagpapaalala eh, yung mga tunay na issue. No? Papaalala lang natin. Pag hinanapan nyo ba si Sara Duterte at si Tatay Digong na statement nyo sa WPS? Ano statement nyo sa WPS? Eh, wala nagsasalita sa media. Wala pong sumisita. Alam nyo po, nakakagigil, no? nagwa on drugs si Pangulong Duterte. Habang nagwa-war on drugs at epektibo yung pagwa on drugs ni Pangulong Duterte noon. Ano po binabanat na media? Akala ba namin six months lang, wala ng droga? Bakit may droga pa rin? Putan, dami pong napatahimik na lugar nung panahon ni Pangulong Duterte. Akala ko ba mag-jetski ka? Asan ang jetski mo? Yung maliliit na bagay na ganun, tandan-tanda -tanda nila. Pero ito pong mga malalaki, kayong media, kailan niyo huling sinita sa 20 pesos? Wala akong nakitang media na naninita sa 1 million per month per year na pabahay. Nasaan kayo media? Nasaan na yung mga dilawan at kakamping na sinisitan nyo ng jet ski si Pangulong Duterte, sinisitan nyo six months, kahit na anim na taon. Kahit anim na taon na nag on drug si Pangulong Duterte, ang sinisitan nyo pa rin. Six months. Kala ko ba six months? Wala na droga. May droga pa rin. Hindi, hindi dagtagumpay. Utot nyo. Hindi lang po media eh. Pati itong dilawan at kakamping, makikita po ninyo yung kampi-kampi. Pag inayawan nila. Tambi. Biro mo nananawagan. Dear kakampings, support, supportahan nyo kami laban sa mga Duterte. Nananawagan yung, yung BBM blog, BBM eh, supporter ba? Tawag dyan, no? maghapon sa Twitter eh. Okay. Oh, true. Pati yung pagbabayad nila ng utang. Eh, binanatan nga sila ni Magno. Mas malaki na utang natin ngayon kaysa utang ni Duterte. Buti sana kung malulutas niyan yung mga problema natin. Ano po mga kinakarap natin problema ngayon? presyo ng bilihin. No? Oh, na-extend lang po ng isang buwan. January 31, 30, may 31 ba? Katapusan ng January. Lahat po ng mga ah uh, jeepney eh ang laki po pala na yung 70% pala buong Pilipinas yun. Pero sa Metro Manila, kokonti pa lang po yung nagpapa-register diyan sa sa mga co-op co-op na yan. Malaki pong magiging problema ng instead na lutasin yan, ayan, himod si Duterte. Anong ano? Oh, si Sara Duterte, binate niya yung uh, Happy New Year yung Pilipina, mga Pilipino in check. Grabe, no? Grabe po. Okay. Okay. Balikan po natin. Ano pa ba? Ito pa, ito pa isa. Diplomatic, dip, uh, ito naman, kakamping. Sabay-sabay sila eh. Akala ko oposisyon kayo, kakamping at mga dilawan. Akala ko kayo ang oposisyon. Bakit ang binibira nyo si Duterte, hindi po si Marcos? Nagtataka ako sa oposisyon na lang ngayon eh. Ang binibira si Duterte. Hindi nyo ba napunan na, na tahimik din si Reza Ontiveros? si Risa Ontiveros nung araw, hindi lang, meron lang maganap na nabalian lang yung, alam ngayon, dehin buki kirin. Ang binabanata ni Trillanes si Duterte. Ang binabanata ni Dilima si Duterte. Ang binabanata ni Tahimik si Yontiveros. Aba, teka, kataka -kata Yung mga madadaldal na taga sa Administrasyon, Si Duterte, hindi na po nakaupo si Duterte. Diplomatically, the Philippines enjoys a better reputation abroad. What with the absence of extrajudicial? Ayan po, sabi release of Senator Laila de Lima. Diplomatically daw, Philippines enjoy a better reputation abroad. Naniniwala kayo kayong mga taga-abroad? Ngayon daw may magandang uh, reputasyon ng Pilipinas? Hindi ba nung panahon ni Duterte may maganda tayo reputasyon sa mga dayuhan? Kailan bumilib ang mga dayuhan sa Pilipinas? Nung panahon po ni Duterte, hindi po ngayong panahon. Huwag nyo kami bulahin, wag kami. Okay, eto pa po isa. Akala mo kampanya eh. Alam nyo, nagtataka ako sa mga supporter ni BBM. Kampanya ba ngayon? Hindi naman kampanya ngayon eh. Eto po, tignan <coughs> Nice try, tumampiaya. Nag-react siya sa best president. Talaga naman sa atin, best president si Tatay Digong. Eh? If you think Rodrigo Duterte is best president of the Philippines, think again, President Ferdinand E. Marcos Sr., by far the best and most beloved president, Ferdinand Apo Lakay E. Marcos Sr. is the most, etc., etc. Haba, no? Bakit nyo po kinukumpit? <laughs> May election po ba? Huhukayin niyo po ba yung patay? Pagpalagay na natin na tama kayo ng best president si Pangulong Marcos Sr. Ano po sense niyan sa sino po ba nakaupo ngayon? Kapangalan lang po eh. Hindi po nakakahawa. Pangalan lang po yung eh napapamana. Hindi po yung galing. Kung best president man yan, pagpalagay nyo na, ano po koneksyon niyan ngayon? Ang pinopro- sinusuportahan niya si BBM ngayon eh. Pag sinabi niyo bang best president yung tatay niya. Magkakaroon po ng 20 pesos na bigas. Huwag na po tayong lumayo, doon na lang po sa mga sinasabi niya. Pag sinabi niyo po ba na uh, best president yung tatay. Magkakaroon tayo ng 1 million na pabahay. Ito mga ano to ah. Hindi po sa atin to. Sa kanila po to. Sa, sukatin po natin sila sa mga sinabi nila. Hindi po dun sa nagbayad ng utang. Grabe yun po ang pinaka-worst na ipagmamalaki nyo. Lahat naman ng presidente, oh, nag-research na ba? Yung uh, kunwari nagtatanong sa akin na sigurado ka ba na nagbayad ng utang si Duterte? Na-research nyo ba? Okay. Ito po ang nakakatawa, si Piloso Potasio. Kakamping pala to at dilawan. Nakala ko kasi BBM to eh. Sabi niya, medyo naguguluhan ako. Bakit nga ba nagbabang, nagbabangayan ang demonyo ng Dabaw at magnanakaw ng Norte? Nakikita niyo po yung dilawan ha? mukhang bumibira na uli yung mga dilawan. Ha? Alam niyo, ako, naguguluhan din kami sa inyo. Buhay pa pala kayong mga dilawan at kakamping. Hindi ba pangarap nyo yan? Ito, real to ka. Hindi ba pangarap nyo na magkabiyak, mabuwag yung unit team? Ngayong malapit na po sa katuparan. Ah, hindi po. Si Kusiteng po ang may-ari. Hindi po siya yung coach. Siya po yung may-ari. <laughs> Babae po ito eh. Siya po yung may-ari ng team ng PBA. Okay. Ulitin ko yung tanong. Ha? Hindi po ba kayong mga kakamping at dilawan, ang tanging pangarap na gusto ninyo, mabuwag yung unit dahil hindi nyo kayang talunin eh. Unit team eh. Ngayon, unti, ngayon natutupad na yung pangarap nyo, may nahita ba kayo sa pagkabuwag ng UNITIM? team? Wala po kasi napakatigas ng ulo nyo eh. Mahihina ang kokote ng dilawan at kakamping. Bakit? Eh kung nabuwag, automatic ba nasisikat si Lenny? Si Lenny pa rin kasi ang leader niyo eh. <laughs> Hindi niyo napasikat yung leader niyo. Hindi kayo nakaabang. Ibig sabihin, mabuwag man yung unit team, isa pa rin sa kanila upo, isa pa rin mula sa pamilya Marcos Duterte at mula sa Duterte ay Marcos Duterte, Marcos Romualdez at mula sa or mula sa Duterte ang uupo. Eh ano yung papel ng dilawan at kakamping? Taganood pa rin kayo. Taganood kayo ngayon, natutuwa kayo na nagsasabong, no? Ang ang nakakatawa, ang realization ng mga Pilipino, ang nag-aawa yung unity team. Marcos versus Duterte. Huwag na tayo maganuhan. Huwag na nating uh, palabukan. 'Yun naman talaga eh. Kulang na lang diyan ano, 'di ba? kulang na lang dyan na uh, anong tawag diyan Kulang na lang formal na formal na a uh, deklarasyon na biyak na yung unit Pero na, ayan na yan eh. Nag-aaway yung unit team, mabibiyak na yung unit pero ang nalusaw yung kakamping dilawan. Na-realize po ng mga Pilipino, oo nga no, kahit pala mag-aaway yung unity wala na rin naman yung dilawan at kakamping. Naging tagapanood na lang po sila. Okay. Balikan po natin. Alam po ninyo, tatlong pinakapopular ngayon na mga, ano, yung humahakot talaga ng mga mga viewers. Si Sas Rugando, si Maharlika, at saka to si RJ Nieto, si Thinking Pinoy matatalino po sila. Matalino po si Sas at si Pinoy, di ba? Si, si Maharlika, iba yung talino ni Maharlika eh. Parang ano siya eh, parang straight uh, streetwise si Maharlika. Etong mga to, parang, ah. Uh, o oh, pwede rin namang matalino talaga si Maharlika sa kahit na saan. Kaya lang, hindi niya lang pinahalata. <laughs> kasi hindi naman, hindi naman magiging, hindi naman lalaki yan ng walang, walang utak eh. Di ba? Hindi po sila magiging popular na walang utak eh. Pero na lang kung ang ginagawa nila kumakain ng mga kung ano-ano katulad ni Boy Tapang. Okay. Alam niyo po, eto pong labanan ni Tinkin Pinoy ni Sass. Katulad po ngayon, nagsasagutan sila. Ang tendency po nating mga Pilipino, abangan. Di ba? Eh, Mag-real talk tayo. Eh, kahit po tayong mga mahilig sa politika, Mahilig pa rin tayo sa mga chismis eh. <laughs> Usually, may nagpuna nga kanina. Kala ko ba, uh, alam ko, Bads, parang nangingiwi ka pa pag yan ang usapin si, si Tinkin Pinoy, si Sasrogando, parang nawawala pa yung hulog ng pagmumukha mo. Kasi nire-relegate natin sila, mas more sila sa chismis. Nang, uh, ito po kasi yung panyanyari. Magtotohanan po tayo tapos sama pa po yung polburon, di ba, ni Maharlika. Magtotohanan po tayo. Before po nilabas ni Maharlika yung polburon, before po mag magsalita-salita uh, si TP, ay si Sas at si TP. Oo, oh, matatalino po sila, no? Wala po kung ano, wala kung sinasabi na hindi sila matalino. Mamaya po, may may doon po ako papunta eh. Ayahin niyo muna ako mag-take off. Okay. Makinig lang po kaya hindi nyo pa tiniti ako sa inyo, hindi nyo pa ito naririnig sa iba. Alam nyo po ba yung usapan natin, di ba? Nagrally nag na tayo. Tapos alam ano po yung tinatanong nyo sa akin noon? Boss Buds, ito, real to ka. Pagka nung rally, natuwa tayo lahat o may nag na, okay. Marami naman. Kumpara. Tan ang tanong, ang sabi ko, ang si, tinatanong nyo, Boss Buds, kailan ang sunod na rally? Di ba? Ang sagot, ang mga sagot ko niya, eh, maghintay tayo. Malamang yan sa January. May mga rally na yan. Si eh. Merong mga nagrarali, meron merong manifesto yung yung PMAers na talagang mga yung yung mga laman ng manifesto, yung panggigipit, no? Yung kawalan ng mga uh, kalayaan sa pamamahayag, tapos nagpakita para nag ng muscle yung mga PMAers eh. Ito talagang ang akala natin no? tapos eto na yung mga taong bayan. Syempre dadami yan kasi mananawagan kami, mga kahit papano may pahakot kami, di ba? May nahahakot kami. Mananawagan yan tapos lahat ng pumupunta, nararamdaman nila may power tayo ah. May power ang mga tao ha. Di ba? May power ang mga tao na magbago. Yun po yun before nilabas yung pulburon issue. Hindi ko sinasabi na tong pulburon ay sinadya ni Maharlika na ma-divert. No? Hindi po. Sabi ko nga sa pamagat, di ba? That's uh, hindi sinasadyang na-divert at pumabor kay Bongbong Marcos. Kay Pangulong Marcos ang lahat. Kasi before nito, ang pinag-uusapan natin, kailan na susunod na rally? Ngayon po, sa totoo lang, kailan ilalabas yung pulburon video? Tama ako, mali ako. Mas excited pa tayo sa kung, kung ilalabas na ba yung pulburon. Parang umasa tayo lahat na pag lumabas yung pulburon, automatic, merong bababa sa pwesto, mapapalitan na. Magaminan tayo, di ba? Ganun yung iniisip nyo. Once na lumabas yan, is either mag, mapipilitan mag-resign or kekelos yung ano. Hindi po ganun kasi yung mga movement eh. Kung gusto nyo ng pagbabago, hindi po pwede po yung i nyo sa iba. Yan yung point ko eh. Meron na tayo eh. Kayo nga nagtatanong na eh. Yung iba nga nangangarap sa inyo. Diba? Sinasabi nyo. Ano yung sinasabi nyo? di ba? bas sa susunod, sasama kami. Alam nyo yung ibig ko sabihin yung tapos biglang etong ang inabangan nila. Intayin natin yung pulburon. Pag lumabas yan, hindi yung, naku, malaki na tayo rally sa susunod. Kasi dami ng gusto sumali. Alam niyo yung mga ganun. Tapos ngayon, meron pang, hindi ko pa alam, pero nakita ko na yung Gretchen. Ayaw ko lang kasi, alam ko. Ito po, unnecessary diversion. Na nakikinabang, napapahingay. ay salamat, may iba nang pinag-uusapan yung mga tao. 'di ba? O naging ano na ngayon, o, challenge na ngayon. Asan na 'yung Nasaan na 'yung pulburo? 'Yun na po 'yung issue. Asan na 'yung Nasaan? Usually ginagamit po talaga 'yan eh. 'yung mga mga uh, diversion pag malala na po 'yung sitwasyon. Meron talagang uh, ano niyan, no? Na gumagamit niya na eh. ida-divert nila 'yung issue. Tapos 'yung mga tao 'yun na 'yung pag-uusapan, no? Oy, 4 alas lang malakas. <laughs> dumayo sa politika si 4 alas. Oy, 3 division world champion yan. Uh, magbigay pugay po tayo sa ating kampiyon. dumada dumayo na sa atin dito. Y sinasabi ko na, okay, ngayon, eto, eto ang aking uh, uh challenge, no? Alam nyo, ang tatalin nyo eh matatalino po si na ako pinanood ko si ano eh pinanood ko to si ah actually hindi kinakailangan ng black propaganda eh pahinga lang eh, di ba <laughs> kita mo no napahinga sila nung napahinga sila medyo na, nagka momentum umangas asan ah, yung oh, sila na sila pa ngayon nagaanap eh. Okay, anyways, uh, ganyan talaga, bahagi yan eh. Build up uli, pasabikin uli natin yung mga tao na kinakailangan kumikilos yung mga tao. Kailan yung susunod? Ang tanong na naman natin, no? Kailan yung susunod na, no? Parang nakalibre sila. Hindi ko alam kung may sumad na nadyan yan o nagkataon. Nalibre po sila sa yun, crisis management divert mula ng konti, yan ang pag-uusapan, nakalimutan na na, putya, oh, pabag... <laughs> Ayan yung mga militar, nagagalit na eh. Sabay-sabay po kasi yan eh. Hindi po po pwedeng aasa lang kayo sa ang taas ng pangarap nyo or, or uh, maghihintay tayo ng 2028 lahat. Ganun po talaga yun. Pero sayang yung momentum. Dahil sa mga hindi sinasadyang diversion na uh, pro Duterte, uh, supporter pa ni Duterte yung mga nag-create. Okay. <laughs> Quadro alas, it's my boy. Magandang gabi rin sa'yo. Ngayon, ito yung challenge ko. Matalino si Thinking Pinoy. Pinanood ko eh. Hindi ako mahilig manood eh. Kasi ng mga ganyan, alam ko, atakehan personal eh. na ako kasi ang tatalino naman nila. Matalino si Sas. Matalino si Thinking Pinoy no, sila ay nagbabangayan. Sana sana no, ito lang pangarap ko. Kung nakikinig man kayo sa at Thinking Pinoy. Sana yung tinaasan nyo kasi ang tatalino nyo pero very personal yung naging utang-utang-utang uh, na loob. Ayan, nung umuwi yan, sa akin tumira, nung umuwi yan. parang bakit ganun? Bakit napunta sa mga personal? Personal, eh ang taas ng ano, uh, ang taas ng ang taas ng talino niyo ang, ang laki ng kung kung ang naging labanan niyo yung uh, sinagot mo si Sas tungkol sa hamon niya na diba, kaya Sas yung, 'di ba kaysa yung demo pera yan sana yung yun yung sinagot ni Thinking Pinoy 'di ba yung yung kampanya ni Sas dun sa sa extraordinary Parang ang taas nung level, hindi yung nanginayang ako. Tapos sasagot, parang hindi naman, parang ang sagot ni Nieto, hindi naman totoo na uh, tinanggal yan si sa, yung, yung tinarbaho yung FB page ni Sas. Sa akin kasi, ako nawalan din ako ng FB page, hindi ko naman problema <laughs> Hindi ko naman problema yung FB page na gumawa na lang uli ako ng bago. O di, meron na naman uli niya Parang, ang an talino niyo pareho. Ang gusto ko sanang pinagtalunan niyo, yung sa, hindi mo pera yan, yung campaign ni SAS. Tapos, sasagot si RJ Nieto na, tungkol dyan kasi, ekonomista yan, di ba? Economics yung pinag-aaralan niya. Yung, sasagutin niya yung, bakit mali sa si SAS? Sa paratangan yung, yung, uh, yung, sila Martin. Nanginayang ko sa talino nila, pero pag naglaban, nagbangayan, personal. Pinautang ko yan, sa akin tumira yan. Pag nangangailangan siya ng pera, uh, narito ko, kaibigan ako. Asan yung... Di diba mas maganda yung... Kasi... Magugustuhan ng mga Pilipino yan. Aabangan. Uy, sinabi ni RJ niya ito. Pinauutang pala yan si Sas. Ano kaya isasagot ni Sas? O, syempre. 4:00. alas. Pag may update na ng laban, na, huwag mong kalimutan na uh, message lang ako. <laughs> Para tayo naman mauna minsan. <laughs> okay. Ah... Uh, nang ako, no? Kasi pwede talaga nilang pagtalunan eh. Pwede nila, pwede sila magtalo tungkol sa West Philippine Sea. Alam niyo 'yun? Ang talino nila pareho, pwede nila pagtalunan 'yan. Bakit bakit mo binabanatan sa 'yung 'yung West Philippine Sea? Bakit mo binabanatan 'yung 'yung ano natin diyan? Para ang taas-taas nung pinapaliguan. Hindi hindi ko hindi ko ano hindi wala akong pakialam sa sinabi mo <laughs> binapaliguan. Una hindi ko tropa 'yan si ano. Hindi ko tropa 'yan si Sas. Hindi ko tropa 'yan. Sabi ko ang nangibabaw sa kanila yung yung baklang issue. Issue nila mga personal, baklaan. Pwede naman sila magtalo sa West Philippines, eh. magkaiba sila ng posisyon. Pwede naman sila magtalo sa yung atake ni sa sa K Martin. Pwedeng ipagtanggol ni Ting Kim Pinoy. Kumbaga, sino shortcut nila eh. Ang ginagawa nila, ha? Hindi sila nag-argumento ng mga pinaglalaban nilang para sa bayan. 'Di ba? Eh si Sas, si si Ting Kim Pinoy, tagapagtanggol siya ni BBM, si Sas naman pinagtatanggol niya yung mga Duterte. Di ba? Ang sarap kung matalino kayo pag tanggol niyo yung, yung mga posisyon. Sana sa susunod na round, wag naman yung... Kasi ako, katulad ako na, ano eh, ngayon kung pinautang mo siya? ano eh, ngayon kung nakitira? ano eh, ngayon kung... Wala akong pakialam dun eh. Ang gusto kong makita kung paano kayo magsasabong tungkol sa mga issues na uh, yung mga sinusuportahan yung politiko, ay magkaiba ng posisyon. Ang dami sinabi ni Sass eh. May sinabi siya sa West Philippine Sea. May sinabi siya sa Emo ay, yung, ano, yung paggastos ng pera ng bayan. Hindi dapat, kala ko, yun yung sasagutin ni, kasi ganito yung ano ni, ano, ni TP. Uh, ano ko ngayon, napa, na pa, na, nag-live ako ngayon, kasi isang taon na rin eh tong mga ah isang taon na oh. sasagot siguro to ng mga issue ni SAS, no? Oh, yung pala yung isan yung sasagutin niya pala yung mga pinautang niya. <laughs> Alam niyo kung bakit. Alam niyo kung bakit ganun ang atake nila. Ako na magpapaliwanag sa inyo. Bakit sila matatalino sila, pero parang personal yung atake nila, di ba? Alam niya kung bakit gusto nilang sirain yung pagkatao ng bawat isa para hindi ka na maniwala sa sasabihin. Gusto nila na shortcut eh. Ayaw nila nung no magbangayan ng issue for issue eh. Punto per punto. Ang ginagawa nila, o oh, ikaw, eh, ikaw, si TP lagi niyang ginagawa yan. Ganyan ang ginawa niya kay, kay ano eh, kay Maharlika eh. Di ba? Hindi niya sinasagot yung mga punto per punto ni Maharlika ang ang ginagawa ni TP sirain yung pagkatao ni Maharlika pag nasira yung pagkatao niya wala naman maniniwala sa lahat ng sasabihin shortcut yun eh bakit mo gagawin yun di ka ba nag challenge intellectually na magbangayan kayo ng issues di ba sinabi niya kay Maharlika nung kainitan ni Maharlika ah nangungutang at hindi nagbabayad <laughs> Ang daming sinasabi ni Maharlika tungkol sa Babaheng ahas, et cetera, et cetera. Pero bi, sinasadya ni TP yun eh. Na wag sagutin yung mga binabato ni Sas. Sasabihin lang niya na nangutang sa akin. Mangungutang yan eh. Para, eh ano ngayon kung nangutang sa iyo? Eh ano ngayon kung may utang na loob sa iyo? Eta, lahat naman ng tao may utang na loob one way or another sa ibang tao naman. Kung ikaw wala ka utang na loob kay Sas, Tsak, may utang na loob kasi ibang tao. Ganun lang ang mundo eh. Kaya lang doon na uuwi, ngayon anong gusto mong mangyari? Hindi na kami maniniwala kay Sas kasi uh, si Sas eh ano? Hindi na kami maniniwala kay Sas kasi may utang na loob siya sa iyo? <laughs> wala, wala naman po akong pakialam kahit sino na una sa kanila Kaya yon ang hinayang ako. Kasi yung showdown ng mga ganyan ng mga matatalino. Dapat magbangayan kayo nung sino mas tama sa WPS. Sino mas tama sa pagtingin sa Kongreso.